Hello guys! Welcome back to my channel. And today, papakita ko naman sa inyo at gagawa tayo ng full face of makeup using makeups na I think kailangan nyo or ito yung pwede nyo maging beginner's makeup kit. Halos lahat ng makeups na gagamitin ko for this video ay nandito sa bag na ito. So stay tuned lang kayo dito sa video na to dahil i-explain ko kung paano nyo mapapanalunan ito ating giveaway. Halos lahat na gagamitin ko today, sinadya ko talagang yun yung gamitin. Kasi para mag-match dito sa makeup na mapapanalunan nyo or ikaw, kung sino man, ang mananalo sa giveaway na to. Hindi ko sasabihin sa dulo ng video, basta. Yan, andito lang sa video na to. Start with a clean face, toned and moisturized. Well, para sa akin, importante ang primer kasi para smooth yung yung surface na paglalagay mo ng foundation kasi may tendency na yung foundation mag-soak up, mapasok sa mga pores mo, tapos parang may butas-butas ka dito. Ayaw mo nun, diba? So, ayun, para yun doon, at saka para dumikit din yung makeup sa face mo. Well, for me, kung kaya nyo isingit yung primer sa budget nyo, then go for it. Bili kayo nitong Careline multi-stick na primer. Ito yung blur stick nila kasi 215 lang to, 205 lang to. Pero kung hindi, okay lang din naman. Kasi para sa akin yung primer, hindi naman siya ganun ka-mandatory. Parang feeling ko kailangan lang talaga mag-primer kapag long nights or long days mo suot yung makeup mo, tsaka mga special occasions, ganun. Pero anyway, gagamit tayo nito. Okay, zoom in. Zoom in, sorry. Okay, ang gusto ko dito sa blur stick na to, pwede mo lang siyang ganyan-ganyanin. At nandyan na siya sa mukha mo. Okay, foundation. Para sa unang-unang foundation nyo, number 1, dapat pasok sa budget nyo. Pangalawa, depende sa coverage na gusto nyo. Meron kasing girls na gusto ang full coverage, meron gusto medium lang, meron gustong sheer lang. Tulad ko, gusto ko yung sheer to medium lang. Hindi ako talaga nagpo-full coverage foundations. Dapat sakto sa skin tone nyo. Kung maghahanap kayo ng shade ng foundation nyo, i-test nyo dito sa neck area nyo. Hindi sa kamay. Para kapag kinompare, syempre ito yung mapagkukumperan, diba? Kaya nga natin nilalagay ng foundation yung neck para pantay sila sa face. Kaya kailangan dito mo i-test yung foundation sa neck area mo or dito, ayan. Depende rin sa skin type mo. Kung oily ka or dry ka, merong iba't ibang formulation para sa iba-ibang skin type. So, for me, ang feeling ko perfect na foundation sa akin, pwede namang hindi ito yung gamitin nyo para sa first makeup kit nyo. Super favorite kong foundation. As of the moment, ito yung BLK na All Day Matte Liquid Foundation. At ang shade ko ay in Honey. Sponges, if ever nabibili kayo ng sponges, ito na lang yung bilhin nyo. Yung microfiber sponge. Nasa 350 lang to from Miss Bella. Super worth it talaga, as in. So, concealer, pwedeng hindi nyo naman siya bilhin sa first makeup kit nyo kasi pwede nyo namang i-double up yung foundation nyo as concealer for that added coverage lang dito sa under eye part. Pero kung kailangan nyo talaga like genetically or normal na medyo malalim yung skin ng eyes nyo dito at saka nagda-darken siya, go get yourself a concealer. I suggest yung Nichido HD Concealer, 250, 265 lang yon. At saka yung BLK ata nasa mga 300 I think or 400 pesos. Medyo mahal nga lang. Pero di ako magko-concealer kasi nga feeling ko hindi nyo naman ganun kalit yung concealer sa first makeup kit nyo. Paniniwala ko yun. Paniniwala ko yan, ha? Hindi muna ako magsaset ng face ko kasi may gagamitin pa ako mga cream products kanina. At yung pag-set ng face, depende rin yan sa skin type nyo or sa bet ng skin nyo. Sa akin kasi, nagiging cakey yung makeup ko kapag sineset ko siya agad. Kailangan meron siyang time mag-set na yung liquid foundation lang sa face ko. Pag nilagyan ko siya agad ng powder, dun siya nagki-cake up. Pero sa inyo, depende naman yun sa skin nyo. Kailangan nyo lang malaman kung paano nag-work yung products sa skin nyo mismo. Okay, next, sa kilay. Depende rin ang bibilin nyong pangkilay sa kilay nyo. Normally, ang ginagamit na first eyebrow product ng mga girls ay eyebrow pencil. Kasi nag-work yung pencil sa mga may buhok na brows, ayan, naturally na makapal na brows, at sa mga mag-drawing ng brows. No judgment naman dito, girls. Baka sabihin nyo na inaaway ko kayo kasi wala kayong kilay. Hindi. Pero since yung ibibigay kong giveaway pouch, ito yung ibibigay ko, ibang shade nga lang. So, ayun yung gagamitin ko. Ito, ang gulo ko. Ang gulo ko. Basta ito yung nasa giveaway pouch. Ito yung Brows on Fleek. Ayan. This is in the shade. Actually, itong Brows on Fleek na to, pwede mo siya magamit sa eyebrows. Pwede mo rin siya magamit sa eyeliner. Kung hindi ka mas-smudge, makamot sa mata na type of girl at hindi mo naman masyadong
matagal isusot yung makeup mo, pwede to as eyeliner. On fleek, pero mukhang natural na kilay. Okay, so para sa eyeshadow, i-recommend ko sa inyo itong Super Beaut na So Matte Lipsticks at saka itong La Doctress Cloud Blush Tube. Ito, parang sa Calm Cosmetics to. Isasuggest ko to, or yung, pwede nyo rin gamitin yung velvet tints, yung mga velvet something, kasi pwede nyo yung gamitin as eyeshadow, as blush, at saka as for the lipstick. Pero naiintindihan ko, merong girls dyan na gusto talaga as in yung full, like may makeup palette, yung may blush, powder blush. Kung pasok naman sa budget nyo at kung ayun yung gusto nyo, ayun yung gagawin natin today. Kasi ako talaga personally, hindi ko to naisip, yung mga ganitong multi-purpose na products na nagsisimula ako. Gusto ko, may sarili akong eyeshadow palette. Gusto ko iba yung highlighter sa bronzer, tsaka iba rin yung sa cheeks, ganon. Ganon akong type ng girl dati. So, naiintindihan ko na may mga ganon din sa inyo. So, ayun yung ipapakita natin. At saka, ang daming beses ko na rin kasi napakita yung multi-purpose product na ganito sa mga previous makeup tutorials ko. So, ang gagawin natin ay yung traditional. So, for the eyeshadow palette, ito yung i-recommend ko sa inyo, yung EB Pro Play Palette. Doon naman sa giveaway, meron kayo nung EB Pro na ganito. Bagong-bago, fresh na fresh. Also, sa eye makeup, kailangan mo rin alamin yung eye shape mo, kung anong colors yung nagsusuit sa'yo for your everyday life, or kapag may gala-gala ka, gano'n. So, nilagay ko lang itong shades na ito, yung matte flesh shades dito sa aking eyes. Gagamitin ko lang itong shade na ito for the crease and then ito sa pinaka-eyelids. Ayan! And a little shimmer won't hurt. So, gagamitin natin itong top, itong gold champagne shade. Lalagay lang natin sa gitna. Ayan, mahilig ako maglagay ng shimmer sa gitna lang, hindi sa may inner part. Actually, ang daming rules sa makeup, pero pwede namang hindi mo siya sundin eh. Like, di ba? Mukha mo yan eh. Ano ba pa ng mga tao sa ganung gagawin mo sa mukha mo? Hindi naman nila mukha yan in the first place, diba? So, ayan, tulad ko, kung trip ko na ganyan yung itsura ko, na makapal ang highlight sa loob, why not, diba? Basta ikaw, kung saan ka masaya, doon lang. Okay lang, kahit anong, parang no judgment, ganun. Just mga tao kasi ngayon, masyadong pakialamera. Anyway, ayun. So, next step, depende sa inyo kung trip nyo mag-liquid liner o hindi. I suggest sa inyo yung Careline liquid liner, pero kasi nawawala na naman yung Careline liquid liner ko. Sa lagi ko siyang ginagamit, lagi ko siyang dinadala sa labas, ganun. Kapag nag-makeup ako, kailangan ko mag-retouch. Nawawala na naman. So, ito muna yung gagamitin ko. Yung isa ko pang favorite. Kasi medyo mahal nga lang siya. Ito yung K-Palette na 24-hour long-lasting Kinember eyeliner. Kung ano man tawag sa kanya, basta eyeliner siya. Sobrang tanggal ko na hindi nag-wing liner. Hindi na naman pumapantay yung wing liner ko. Tinan nyo naman. Okay, kapag may ganyan na hindi pantay ang eyeliner nyo, meron akong trick sa inyo. Kunin nyo lang ang inyong foundation or concealer kung anong meron kayo. At kuha kayo ng ganitong type ulit, yung angle brush na malinis. Malinis. At gagawin natin, i-conceal natin tong hindi pantay. And there! Mukha na silang pantay. Kahit hindi talaga. Pero okay lang yan. Basta mukha silang pantay. No one cares. So, next one, supposedly, ay mag-curl ng lashes at maglagay ng mascara at saka maglalagay ng falsies. Pero ako, dahil pasaway nga ako, hindi ko sinusunod yon. Kaya hindi ako nagmamaskara. Kasi pag kinurl ko yung lashes ko, before ako mag-falsies, masyadong mataas yung falsies ko na ganun. Depende yun ulit sa gusto nyo. Kung gusto nyo ng mataas yung falsies nyo, kasi nga, diba, ito yung lashes mo. Pag kinurl mo siya, gaganon siya. So, pag pinatong mo yung falsies dyan, sinusundan niya kung gaano kataas yung natural lashes mo. Eh ako, ayoko masyadong ganun na falsies. Gusto ko yung ganyan, tapos ganun lang. Eh ganun naman yung natural kong lashes. So, hindi ko na siya kinakurl. At yung mascara, para lang magdikit yung real hair at saka yung falsies. Ayun, importante yun, pero hindi ko siya ginagawa. Basta, ayun, sana maging example ako sa inyo na kahit anong rule ng makeup, eh, pwede namang hindi nyo sundin, di ba? Okay, so gagamitin ko na lang itong aking favorite na bohktoh lashes. Sinabi nyo kasi sa last video ko na bagay sa akin yung lashes na to. So, ito ulit gagamitin ko sila. Siyempre pa, baby girl. Okay, so for the lash glue, I suggest itong Nichido eyelash glue, 60 pesos only. At any Watsons near you. So, kung maglalagay kayo ng falsies, ipatong nyo lang sa natural lashes nyo. At kung pwede, as dikit as possible. Pwede kayong gumamit ng mga tweezers. Pwede rin naman yung kamay nyo lang, daliri lang. Okay, next! Para sa inyong blush.
contour at highlight, pero matte highlight lang to kasi wala naman siya masyadong shimmer, ay itong EV Cheek Set. EV Pro Cheek Set. Ayan. Ito rin yung makakuha nyo dun sa giveaway pouch, sa giveaway bag pala. So, gagamitin ko lang yung blush, gamit itong aking Miss Bella brush. Blush. Konting-konti lang kasi medyo pigmented itong ating cheek set nyo. Ayan. Ginaganito ko muna yung blush, parang pababa, parang downward strokes ko. Nilalagay lahat hanggang dito sa likod. At kung yung blush nyo medyo matapang katulad nyan, i-blend nyo na lang gamit ang inyong powder brush. Ito yung powder brush ng Miss Bella. Ang laki. Tinan nyo. Parang sakop yung buong cheekbones ko. Okay, next one. Itong contour powder dito. Gagamitin ko as bronzer. Ito rin Miss Bella na angled something. Using yung eyeshadow brush ko kanina, ay gaganito ko muna siya sa aking likod ng kamay. Para mawala yung powder niya, ayan ako dito sa contour at yun ang ilalagay ko sa aking ito. There! Oh, bongga. Okay, next one. Kung gusto nyong mag-pop up talaga yung highlight nyo as in pop up, ito marirecommend ko sa inyo, itong BTLA Luminous Highlighter Drop. Meron din ito doon sa ating bag. So, para mapanalunan pala yung bag na yon, kailangan lang syempre mag-subscribe kayo dito sa channel ko. Comment anything sa comment section below. Basta wag lang yung please ate ako yung piliin mo. Ewan ko. Basta hindi ko lang feel. Basta kahit ano, wag lang yon. And follow me sa Instagram. Syempre, kung pina-follow nyo na ako sa Instagram, lagay nyo rin sa comment nyo kung ano yung Instagram username niya para ma-check natin. Mag-100k na ako sa Instagram, guys! So, mag-e-end itong giveaway kapag naka 100k na ako sa Instagram. So, follow me there. Kung wala naman kayo Instagram, okay lang yan kasi marami pa tayong giveaway in the future. So, next one, for the highlighter drops, pwede mo siyang i-drop dyan, tapos tsaka mo ganunin ang kamay mo. Pero hindi ko ginagawa yon. Ginagawa ko, nilalagay ko muna siya dito sa likod ng aking... At kukuha ko ng brush na ganito, yung sobrang buhaghag. Igaganyan ko siya dyan ng konting-konti. At lalagay ko siya dito sa cheeks. Oh! Grabe. If you're looking for a blinding highlight, look no more. Look for BTLA. Wow! Pang-commercial yun ah. So, maglalagay din ako dito sa gitna ng ilong. Para tumangos-tangos tayo dyan. Dito sa Cupid's bow kasi sabi na lalagyan daw natin yan. At dito sa brow bone. Gustong-gusto ko naglalagay dito sa brow bone at saka dito sa taas ng kilay. After, gagamitin ko na ang aking face powder. Ito yung BTLA compact powder in the shade Sand. Ganito rin yung makukuha nyo doon sa makeup bag. Actually, pag nagpa-powder ako, nilalagay ko lang siya lagi. Pinofocus ko lang yung kulay or yung powder dito sa under eyes. And then the rest, mabilisang ganyan na lang. Kasi yung BLK, hindi naman siya sticky eh. Parang powder finish na rin siya. Hindi mo na kailangang iset. Minsan nga, hindi ko na-set yung BLK na yun. Tapos pumasok ako. Tapos, na-realize ko na lang nung half day na, ay, hindi pala ako nag-set ng powder kanina. So, ayun. Blat. Tapos, doon lang ako nag-set ng powder nung nag-retouch ako. Hindi ko alam kung tawag pa ba doon retouch. Kasi hindi ko naman talaga siya nalagyan ng powder. Pero anyway. Okay, next one. Ito ang aking current favorite na lip product. Ayun. Liquid lipstick. Kasi, sobrang lambot niya. Matte siya, pero as in soft matte siya talaga. Ito yung BTLA Nude Mattes. So, sa makeup bag na ipapag-giveaway natin, meron kayong dalawang ganito. 179 pesos lang siya. Ayan, may tag pa. At kung hindi talaga kayo magpapakabog sa inyong highlight, kung gusto nyo pa ng highlight, ito yung marirecommend ko, Vice. Vice Cosmetics Aura Glow in the shade Shining. Ito talaga. As in, fave. Super fave. Hindi nyo siya dyan tapos. Mamma mia. Guys, sobrang hyper ko. Pasensya na. Minsan lang ako maging hyper sa videos ko. Pag super bet ko yung video na ginagawa ko, tapos hindi naman seryosohan. So, this is the final look, guys. Na-enjoy nyo ba yung pag-ganon-ganon ko? Ayan. Pinalitan ko lang yung lipstick ko with one of my favorites din. Ito yung colorette na Supra Matte Lipsticks. Ang ganda sa lips. Tapos sobrang sobrang may tingling, minty sensation siya. Yun yung bet ko dito. So, ayun lang guys. Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokan kagahan from me.
And to win my giveaways, ayun, halos karamihan ng ginamit ko dito sa video na to ay makukuha nyo dito sa giveaway natin. So, thank you guys so much for watching. Kasi alam ko at naiintindihan ko ang struggle ng pagbuo ng first ever makeup kit nyo. Matagal, magastos, ayun. Kaya, I'm trying to help. Thank you guys so much for watching this video and I will see you on my next one. Bye!